Magandang araw, Pilipinas. Ito si Mike Padua at nakituloy tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang ating weather analysis. Ngayong araw po ng Martes hanggang Biyernes, Mayo 20 hanggang 23, 2025. Tagalog version po ito, pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, umpisa natin ang pinaka-latest update. Mukhang limitado lamang po ang mga pag-ulan, mga thunderstorms sa may katimugang bahagi po ng ating bansa. At nakita po natin dito sa ating GraphSat na ginawa kahapon. Ito po ay valid hanggang bukas, Miyerkules. Pagdating ng hapon or early evening, patuloy pa rin mga thunderstorms sa may bahagi po ng Mindanao, Palawan, portion ng Kabisayaan, lalo po yung eastern sections. At sa maliit na areas po ng Luzon, lalo na po sa may Ilocos Mountain Range, ay magkakaroon po dyan mga localized thunderstorms. Ang ibang bagay ng bansa, talagang matindi po ang init. Umabot po ng 40 hanggang 50 ang taas ng heat index. So, manatili po yan. Ito po ay dahil po sa easterlies at nasa neutral conditions po ang ating klima na yon. Wala na pong La Nina, but yung post effects niyan, bibigay pa rin ng mga ulan dito sa may bahagi po ng southern Pilipinas. Okay? Sa labas ng ating bansa, wala pa rin natatanawan na sama ng panahon o LPA o posibleng bagyo na forecast na mag-form. Kaya for the next 5 days, okay naman po. Meron lang po tayo ditong nagde-develop na intertropical convergence zone mula sa Marshall Islands hanggang dito po sa may Central Micronesia na kung saan dalawang tropical waves ang naka-embed po dito. Pwede rin natin sabihin itong surface trough. So, tropical wave. Ito po ay line of thunderstorms na vertical ang orientation mula sa equator pataas sa mga upper latitudes. At yan po, nakikita po ninyo, hindi naman po ito magde-develop. But so far, ito po ay mahina pa rin. Walang any forecast na development. Ito yung fast animation. So nakikita po ninyo yung mga localized thunderstorms sa Mindanao, Visayas at Palawan. Sa mga oras na ito, may mga maliliit na areas din po sa Luzon. At yung latest na yun ng satellite as of 2 o'clock, ayan po, may nagsisimula na po mag-form sa vertical alignment ng mountains ng Ilocos region. Diyan po ay nagsisimula, nag-form mga localized thunderstorms. Maganda naman po yan, baka i-water po ang mga plants, mga forest ng lugar na yan. At ganyan din po dito sa may area po ng northern portions ng Metro Manila, Bulacan, may mga thunderstorms din na posible mag-form. At sa ibang bahagi po ng ating bansa, lalong-lalo po dito sa may Mindanao, talagang dumadami na po ang mga thunderstorms sa mga oras na itong hapon. At dito po sa may West Philippine Sea, sa may Calayan Island Group, mukhang may nag-form dito na surface trough. At hindi naman po ito inaasahan maging low pressure system. And sa ating rain forecast sa sunod na 5 araw hanggang linggo ay patuloy pa rin nagpapakita ng mga thunderstorms. So bukas, Miyerkules ng hapon, ayan po, may mga thunderstorms po sa Mindanao, ibang areas po ang Kanluran, Luzon, Palawan, Visayas, maliit na area po ng Bicol region. Then pagdating ng Huwebes ng hapon, patuloy pa rin ang posibleng mga thunderstorms sa Mindanao, Visayas, dito rin po sa may ibang portion po ng gitna at katimugang Luzon kasama po Metro Manila, may mga possible isolated thunderstorms at sa may hilagang bagay po ng Kabikulan kagaya po ng Cam Norte. Okay? At pagdating ng Friday, May 23, ano naman po, mga thunderstorms pa rin sa may Mindanao, Visayas, ibang areas po, isolated areas ng Bicol region, kanlurang gitnang Luzon, lalo po sa may Tarlac, okay, Bulacan, at yan yung stretch na yan sa may North Luzon Expressway. Mukhang may mga thunderstorms na pwede mamuo dyan.
Sa darating pong Sabado, yan pa, may mga thunderstorms pa rin, patuloy. Lalong dumadami sa may Visayas at Mindanao. Naging increase na rin ang probability dito sa may area po ng Northern Samar, maliit na areas ng Kabikulan, at dito sa may Southern Tagalog provinces including Metro Manila at Mindoro. At sa Linggo ay ang focus ng mga thunderstorms ay nakakoncentrated dito sa may Calamian Group of Islands, sa may Kanluran, Kabisayaan. Mas magiging malakas po ang mga thunderstorms dito sa may Occidental Mindoro, okay? So, inaasahan po dyan ng mga lightning strikes, so mag-ingat lang po. Dito rin po sa may Kamaynilaan at ibang bahagi po ng Calabarzon. At dito rin sa may Ilocos provinces. May mga inaasahan po dyan mga localized thunderstorms sa susunod na 5 araw. Okay? At pagdating po ng wind forecast mula sa European model, walang pagbabago hanggang sa darating pong linggo. Kita po ninyo yan. Yung running time natin hanggang linggo, mananatili pong silangan hanggang timog silangan ang direksyon ng hangin, yung ihip ng hangin, ang inland waters at yung inland mountain areas ng bansa ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin at wala pong problema. Okay? Ganyan din po ang American model, walang pinapakita except po sa linggo, May 25, wala may pinapaform po siyang low pressure system, posibleng maging bagyo sa may dalampasigan po ng Vietnam. Malayo naman po sa Pilipinas, sa labas ng Philippine Air Responsibility. Magbibigay ng mga paulan sa area po ng Spratlys at Kalayaan Island Group. And then sa May 26, 27, 28, May 29, mukhang magiging tropical storm, isang bagyo. Tropical storm ang kanyang intensity at patungo po sa direksyon ng western o southwestern Taiwan kasi sa May 30th, Friday, magla-landfall po siya daw dito sa may southwestern Taiwan. But ito po yung forecast ay more than 7 days. So, hindi ito sigurado. Ang probability po ay napakababa. Particularly po, pag tinignan natin yung European model, ito po yung ECMWF, halos wala pong pinapakita. Okay? May frontal system lang dito at may low pressure system dito sa may Vietnam, sa may northern Vietnam, pero wala pong pinapakita na tropical system. So, ang forecast ng American model remain highly uncertain, hindi sigurado, at baka hindi matuloy. Especially pag wala sa European model. Alam na natin yan, pag wala sa European model, malabong magkatotoo ang forecast ng American model. But susubaybayan po natin in the next week. By next week, malalaman natin kung matutuloy yan. But kung mawala sa American model, so wala. Ang pagbabago lang po sa hangin, pagdating po sa katapusan ng buwan ng Mayo, particularly Mayo 28, ay mukhang mag-shift na po ang hangin sa may West Philippine Sea. Galing na po sa timog at timog kanluran. So, nagsisimula na po ang pagbuo ng habagat. Okay? At nakita ninyo, pagpasok ng June 1, 2, and 3, medyo organisado na ang southwesterly wind flow. Yung tinatawag nating unang buga ng, hindi pa natin masabing purely habagat, but yung mahinang habagat, pwede natin sabihin na ganyan. Yung southwesterly wind flow. So, baka magpaulan na dito sa may western Luzon, Palawan, Occidental Mindoro, pag may ganyan na po. Hinihilap po yan ng Mayo Front o yung frontal system dito sa may East China at Japan. So, yan po ang pagsisimula niyan. Ang American model kasi pinapakita dito bagyo. Kaya yan, nagpo-form dito. Kaya paglampas niya sa may Taiwan, diretso dito, magkakaroon ng habagat sa atin. So, malalaman po natin yan next week kung matutuloy itong pagsimula ng habagat o kung may magpo-form na bagyo sa may West Philippine Sea. But nag-agree naman po ang American at European model na magsishift yung hangin pero wala pong pinapakita sa European model na bagyo. So, yan na po ang sign na malapit na po tayo sa tag-ulan kasi ang signs ng tag-ulan o yung wet or rainy season kung magsisimula na ang southwesterly monsoonal flow, yung habagat, no, southwest monsoon. So, yan po ang pinapakita by next week, last week of May. So, wait and see tayo sa mga mangyayaring mga posibleng pagbabalik ng mga pag-ulan.
And sa ating wave forecast naman po, walang problema. Sa darating pong next 5 days hanggang linggo, mananatili pong mahina po ang hangin at alon. Okay? Umabot lang po ng almost 1 meter. And then, yung inland waters ng ating kapuluan ay kalmado, halos kalmado. Okay? Hindi nga umabot ng half a meter ang alon. So, napakatahimik po dito. At sa West Philippine Sea ay aabot lang po ng 1 metro light waves na tinatawag natin. So, napakaganda para mga isda, magkaroon ng fishing activities, ang mga fishermen. And gayon din po, pag sea travel, walang problema po. Pwede kayo maglahayag from Mindanao, Visayas to Metro Manila. So, yung mga fishing routes at maritime routes ay walang, shipping routes, okay? Walang problema sa pagbiyahe. Okay, at ito naman po ang pinaka-latest sa Modern Julian Oscillation. Kung nasaan na tayo, kung nasa dry o wet phase. Sana yon, nasa dry phase pa rin tayo. Kaya medyo kulang mga ulan. Nakakoncentrated lang po sa may baba, sa may Mindanao, Palawan, Visayas. But for the next 2 weeks, hanggang June 2, o first week ng June, mukhang magkakaroon ng wet phase ng Modern Julian Oscillation. So, lalong dadami po ang mga thunderstorms, mga ulan sa Mindanao, Palawan, Visayas. Pagsapit po ng last week of May hanggang first week ng June. So, nakikita naman natin pag-shift ng hangin mula southeasterly, magiging habagat na po ng bahagya. So, wait and see tayo, but wala pa rin pinapakitang bagyo na posibleng mag-form. Pagdating naman po sa La Nina o El Nino kung magkakaroon. Sa ngayon po, nasa neutral tayo. Wala pong El Nino, wala pong La Nina na fino-forecast. So, ngayong May, nasa almost 100% tayo neutral. At although bababa ang probability, pagdating ng October of 2025, 50% na neutral tayo. Although ang La Nina, aakyat ulit ng 36%. But, kung titingnan niyo yung graph hanggang Pasko ng 2025 o katapusan ng 2025 hanggang January of 2026, mukhang nasa neutral pa rin tayo. So, yan po ang pagbabago o latest sa ating forecast sa ENSO. So, wala pong pinapakita kung may El Nino, La Nina. Nasa normal po ang ating klima. Sa mid-May na 2025 forecast, same pa rin. No changes. Generally, neutral po tayo or lanada na tinatawag. Neutral climate, normal climate, all the way hanggang December to February 2026. But babantayin po natin pagdating ng August o September kung mananatili pong neutral tayo or babalik na naman ang La Nina. But maganda na lang tayo sa mga posibleng pagbabalik ng mga bagyo. So far, wala pa pong nagpo-form since January. Hindi po tayo nagle-letter A. But kung meron, magbabalita po tayo dito po sa ating channel. So, yan muna po ang pinaka-latest. Mag-relax muna tayo. Have a great week. Have a great outing. Kung saan man kayo maka-beaches, walang problema po. Pwede po mag-summer vibes kung saan man kayo pupunta. I hope nasa mabuti kayong kalagayan. Palagi kayong nasa safety side ng mga events. And we'll see you again this weekend sa another update. Ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Maraming salamat sa inyong pag-support sa ating channel. At God bless po sa inyong lahat.